Yo guys, so may matagal nang nag-request sa akin na ituro ko daw itong theme song ng Batang Quiapo, Ang Pangako by Moira De La Torre. Mahilig siguro manood ng Batang Quiapo to si Idol. Anyway, medyo madami-dami din yung chords na pag-aaralan natin. But I'm sure, magagess nyo naman kagad yun. So, ito na, pagbigyan na natin itong si Idol, no? So, ano pang hinihintay nyo? Let's get right into it. Okay, kapo on first fret para mas mapadali yung pagtipa natin and also mas accurate na rin siya. Alright, start tayo sa intro. May dalawang part tayo dito. So, ipiplay ko muna. Then, saka ko ngayon ituturo sa inyo. Alright? Okay now, follow the tab on screen guys habang piniplay ko ng mabagal itong first part ng intro natin. Here's the second part. So ganun lang, nakasunod ba kayo? So continue na tayo sa verse. Guys, dito sa verse, may dalawang parts na naman tayo. Kaya mag-focus muna tayo ulit sa unang part. Ganito yung first line ng mga chord natin. So we're starting on D. Next, D major 7. So open, second, second, and second. So bar lang siya, no? And G. So pag nag-GG ako, ay ganito yung ginagawa ko. So third. Mute, so naku-mute yung fifth string, open, open, and third. So after naman yan, ganito naman yung second line. So as you can see, mas marami yung chord natin sa part na to, no? So E minor 7, pero ganito yung gagawin natin. So ito lang piplay nyo, sixth string open, third string open, at huwag nyo nang i-remove itong ring finger, tapos itong first string open. So ganyan lang ipiplay nyo dyan. Then D6, i-move nyo lang itong middle finger sa 3rd string, 4th fret, 2nd string, dun pa rin sa 3rd fret, no? 4th string, open. Next naman nun ay A. Then D. Yan. So basic na yan. Tapos may dalawang chord pa tayo sa dulo, which is G/B. So from D, angat nyo lang itong index. So 2nd, open, open. And after nun, itong last chord natin, A/C#. So, gawa kayo ng A, then move nyo itong ring finger, top string, dyan sa fifth string, no? Fret. Tapos, add nyo itong pinky sa second string, fifth fret. Pero kung medyo nahihirapan kayo sa chord na yan, pwede rin naman A. Para mas simple. No? So, paano naman yung pattern? So, papasimplein ko na lang since sinipra ko lang to at sa tingin ko naman bumagay naman siya sa song, no? But depende pa rin naman yan sa inyo kung gusto nyong baguhin yung pattern. Okay? So, here's the tab. So, okay na tayo dyan, no? Second part na tayo. So, let's go back to D.
D major 7 and G. Tapos pagkatapos nitong G na to, may isang chord tayo na idadagdag, which is itong D slash F sharp. So magiging passing chord yung D over F sharp na yan, no? So after nyan, yung second line of chords natin ulit, no? Pero may pagkakaiba lang ng konti to. So here's the chords again. E minor 7, A, so nawala na yung D6, no? So A na lang siya. Tapos D ulit. Tapos yung G slash B and A over C sharp, papalitan natin siya ng D sus 9. Then back to D over F sharp. So again, E minor, A, D, D sus 9, 2, D over F sharp. So yeah, that's all the chords para sa second part ng verse natin ito. Bago tayo mag-continue sa pre-chorus, i-play muna natin one more time itong verse. So let's go. Pre-chorus na tayo guys, no? Ganito naman yung chord progression ng first line ulit. So magiging G sus 2 na siya. So third, mute, open, then second, and third. Next is A, and F sharp minor 7. So isang bar lang siya sa second fret. After nyan, ibaba nyo lang sa B minor 7. So sa second line nitong pre-chorus is mag-start siya sa E minor 7. A sus 4. So parang A lang pero naka-extend itong ring finger, no, sa third fret. A. Then another D. Tapos D sus 9 and D over F sharp ulit. Yan yung first part ng pre-chorus. Panoorin yung maigi yung tab dahil babaguhin natin yung patterns, no? So yeah, this is how you play it. Guys, dito naman sa second part ng pre-chorus, itong first line ulit, no? So ibang first line na to kasi second part na to ng pre-chorus, no? So itong first line of course is same lang ng naunang part before. So wala na kayong babaguhin dyan, pero sa second line, yan, may konting pagbabago lang ulit. So after ng E minor 7, next dyan ay E7 sus. So open. Open pa rin yung 6th string, open yung 4th string, tapos itong index, no, sa E minor nakaganyan siya, ibababa nyo lang siya dito sa 3rd string. Tapos ito, ring finger, dyan pa rin siya, yung natanggalin. Ganun lang. Tapos meron pa tayong A sus 4, 2A. So yan yung end nitong pre-chorus natin. Alright, complete na itong second part ng pre-chorus. So ganun pa rin yung pattern, so follow me again. Thank you.
chords naman tayo. So here's the first line and second line naman niya. Same chords lang sila guys, no? So let's start on D, F sharp minor 7, and G sus 2. Sa pangatlong line, ganun pa rin yung chords. But i-add lang natin itong passing chord na D over F sharp. Tapos ito naman yung pinakahuling line niya, no, ng chords natin. Is ganito naman, E minor 7, then back to D over F sharp, tapos A sus 4 ulit, then A. Yun lang, parang dun lang umiikot yung mga chords niya, no? So i-play na lang natin in normal speed kasi yung pattern nito is same lang ng pre-chorus before. Ng chorus interlude na. So, 3 chords lang siya at napakasimple lang niya. So, we're starting again on D, D major 7, and then G. So, 2 times natin, ipi-play yan. So, let's play it like this. Babagalan ko lang. Ito yung first part. Second part, repeat the pattern, then sa G, magbabago ng konti yung pattern nito. Yeah. So, in normal speed, play natin. Verse 2 naman tayo. Actually, halos pareho lang sila ng verse 1, no? But may konting difference lang yung mga chords sa part na to. Kumbaga, mas papadaliin lang natin siya, okay? So, ganito. Ipi-play ko na lang ulit siya habang sinusundan nyo yung tab natin dyan sa screen. Let's go! So pagdating naman ulit dito sa pre-chorus natin guys, no, yun pa rin yung chords, but dadagdagan lang natin ang dalawang passing chords sa dulo. So ano yung mga chord na yun? G over B and A over C sharp. Again, kung di nyo kaya to, pwede nyo siyang palitan ng A. So this is the result pag plinay natin. Chords na naman. So, yung first, second, and third line of chords natin dito is pareho lang yan ng chorus kanina, no? But again, pagdating naman sa last line ulit, is magiging ganito na yung chord order. So, E minor 7 ulit, D over F sharp, tapos yan, dadagdagan natin siya ng passing chord na G sharp minor flat 6. So, fourth, mute, second, fourth and fifth. Yan. Actually, pwede rin i-mute itong fourth string. So, dead note siya.
itong string lang ipi-play nyo. And kung gusto nyo na mas madali pa, pwede rin ganito, E7. Yan. Kaso, mas gusto ko itong G-sharp minor flat 6 kasi mas accurate siya, no? Yan. Tapos after nun, A sus 4 ulit. Tapos ito na, magiging G sus 2 instead na A. Ganyan lang yung second chorus, and let's play it again. Alright, malapit na tayo matapos, no? So, last chorus naman yung pag-aralan natin. Bali, mag-change key na tayo at itataas natin ng 2 notes yung mga chord. So, magsisimula tayo sa F, followed by A minor flat 6. So, bar nyo lang itong index dyan sa first fret. Ayan. Tapos, huwag nyo natanggalin itong middle finger, then lagay nyo yung ring finger sa 4th string. Tapos kailangan naka-open yung 5th string, no? So, open, 3rd, 2nd, 1st, and 1st. So, ganyan lang siya. After nun, itong A sharp naman. So, kind of like B. But, move lang natin ng isang fret, pababa. So, strumming na lang yung gagawin natin. Any patterns, pwede nyong gawin. So, sa case ko, eh, ganito ko siya tutugtugin. Ako di kita iiwan, ako di pabayaan, ako di ka na mag-isa. Hold. Then ito naman yung chord progression ng second line, itong last chorus natin. So magiging G minor 7 na siya. So parang F sharp minor 7 lang ganina, pero tinaas lang natin sa 3rd fret, no? Tapos yung A minor 7 flat 13. Parang yung chord kaganina na ganito. Pero i-open nyo itong 3rd string. So tanggalin nyo yung middle finger. Tapos huwag nyo nang i-remove itong ring and yung index. So open pa rin yung 5th string, no? Ayan, ganyan lang siya. Tapos G over B, passing chord yun, and C sus 9. So gawa kayo ng C, but i-bar nyo to. Ayan, index. Walang mag-ring yung 1st string dyan sa 1st fret. Tapos yung last chord is C. So yeah, let's play it slowly. Passing chord, C sus 9, then C. So hindi pa tayo tapos, guys, no? May outro pa tayo. So 3 chords lang yon, and para mas madali, eh, downstroke na lang yung patterns niya, no? So, we have F, A minor 7, and A sharp. So, repeat it 2 times, then end the song with an F chord. Tugtugin natin simula sa last chorus hanggang sa outro, guys. Thank you.
So that's it. I hope you enjoyed this lesson and thank you ulit sa pagtambay. Kung bago pa lang kayo dito sa aking channel, you can check out my other tutorials, guys. So yeah, this is Jambayan. Papaalam na ako. See you soon on my next video. And peace out.